12 guys, 12. So, siguro mga 5 hours pa kami babiyahe papuntang Bicol. So, excited much na kasi after 3 years, after ng pandemic sa akin ngayon makakauwi. So, para din bumoto and siyempre para magbakasyon. So, what's up sa mga bago nating vlogs dito sa Bicol. One eternity later. Basta lang, malapit namin sa bahay namin, sa lugar kung saan ako lumaki. Kung nakikita nyo guys, yun yung Mount Isarog. Ayan, sa pinakamamalaking namin dito sa Camarines Sur. So, very excited ako na makarating sa amin. So, tara na guys! Tara na guys! Tara na, hinap natin sa biyakan! Oh! Okay lang pa kayo dyan guys? Yes naman, okay pa naman. Parang nangihina na ako guys. Wala pa akong tulog. Kita niyo yung mata ko. Ayan, sobrang wala pa yung tulog guys. As in, wala talagang tulog. Pero so much enjoy. Sinusulit namin. Yan, Mount Isarog guys. So, let's go guys! Malapit na, sobrang lapit na. Yeah. Okay lang kayo dyan? Yes, we are. Dami mo naman kami dito. Hindi na makritay. Okay lang yan. Nandito na tayo sa Calabanga, Camarines Sur guys. Kung napapansin nyo, nakikita nyo na yung dagat sa likod ko. So, papunta pa lang tayo sa exciting part guys. Kasi yung lugar kung saan ako sinilang dun sa part na yun guys. Nakita nyo yung mga bundok na yun. Sa part na yun, nandun pa. So, malayo pa yung biyahe. Pero, kung mapapansin nyo guys, ayan, tingnan nyo guys, yung nasa paligid ko. Ayan, simula doon. Doon, di ba? Sobrang ganda. So, ito yung namimiss ko sa Bicol. So, mas marami pa kayong makakita sa mga susunod kong vlogs.
yan, harong yan.